magariya. So Laylatul Qadr na malo ako rin mag-isa may ito. Bumanat ako, gabi adi natutulog na nakanlaylayo. Basta na may lang na mga tutulog na yung pinasumatan ng mga dara ko. Why? Sama na yan ang mapapadalang tanos na kiyang kaya Ashrul Awakhir. Sa pulubuwi na pagkuri si Ramadan. Tatalo din niyo, mga pagulya, amay kagagawin ay ika-20 abupito si Ramadan. Sa katanong amit tigra aluman asalasan. Oh. So, ulan na Ramadan na 30 gawi. Oh, lalayon 30 gawi. Pwede sa lag sa 20 Agusya. So, Quran, Abuso Ramadan nang ginawa Malayo ko. Ramadan, Abu, Quran. Sira na aduay po na syafaat sa aluan amawri. So, Quran na 30 ka-Diyos. So, Suratul Qadr, mapapadalang si Iko sa pulugawi at pagkuri. Laylatul Qadr khairun min alfi shahr. Sa timan akagagawi ang yawor na tumo adi susanggibu ang mga ulan-ulan. 30 ka Diyos sa Quran. 30 ka kalima sa Suratul Qadr. 30 ka Diyos sa Quran. 30 ka kalima sa Suratul Qadr. Aya kadakal o mga sura sa Quran na 114. Magato sa gusapulo abupat. Aya kadakal o mga batang o Suratul Qadr 114. Malagid. Laylatul Qadr. Tiratiman ibatang yan siyatiman. Miyagat aloy sa Quran. So Laylatul Qadr. Sababro na ayakadakal abatang yan na siyaw. Miyagat maaloy ko Suratul Qadr. So siyaw 9 na 3 times 9 equals 27. Subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala tingin na salamun hiya hatta matula'il wajr. Giya mo tahiya aya mapipigiran na Laylatul Qadr na aya kapapantaganon a number 27. Gumaw sa Laylatul Qadr mala possible ika-20 abupito. Sama na to, biya sagot yun. Kaya sagutan yun na. Mga kagariya, ayaw niya malalapang nalabagan na sambay ang apaliwan at sambay ang asunna. So, pagpamarayan sa Laylatul Qadr, natatanong iniwanda nini kasulat o iftar, na sagyan mo ito akasuldian ang pananganin ang Allah, na mapasad na sumbayang sa wakto ang magribi, na makapasad na sumbayang sa wakto ang magribi, na gati ang kasusurat ko sa jada ang susuratul mulk, kaya galasyan at ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam na datar o miya pagamalak o sulad o Laylatul Qadr. Miya basa na ito na apiyada ka kadatali na pagabudas na si Roman. O baka dapat na makakanak kadan sa madilapat na nagumabo pagabdas si Roman. Miya basa tiyalwan sabang pasimbayang sa waktu Aisha na mapasad mga pamaraka na karoon na uriyan niya na pasimbayang sa sambayang adwa rakaat agito so padagusod na ratiba. Mapasad na pasimbayang sa papakarakaat asunna. Papakarakaat asunna isay-say salam. Makaisa ka makatuyat. Ego ka mapisilap sa assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Sada sa sambayan niyan sa paparakata sunna ko oriyan wang ko Aisha. Deniya na lebih sa salam na sa pangkataniyan na makatitimbang upang katan Laylatul Qadr. Biyapasan hugabong pagkarawi. Hugabong pagkarawi. Na malay harga sa kabatiya sa Quran, malay harga sa katudin tanumi ko Allah, malay harga sa kasalawat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, malay kitang taga sa
pag-istighfar oleh penuh Allah. Malaikitan pag suka pakasedekah. Kasanin sa mga sedekah dapat kanuding nga at tumo adin sukya pakasedekah nga kusang ibu mga ulan-ulan. Nah. Allahu Akbar. Eterno de sila mga pita, demi mga pita kaya. Mga pagalian na antay darpa dironsong sa mga malaikat o Allah. Pangalaman na darpa na sunarpaan dudunan sumarangay ko sa lokosyan. Ikadua darpa na dudunan sumarasina. Ay ikatalo. Tiga ka na ba kami di isina? Naway. Narod, dabar kira di sinaw. Mga ariyago na mga kalumbayan, dapat isina, pitero ang kagiyapas sumalakang burabak kaulan ang magpakaakas mo pakutamban na inalugan na buhi at pinirito na napi, iniyaw na maluto. Kanapa ka din sila na miyamirfiyong ka, ipusaya tamandro. Sanang sa kalakal, ang mga buro na kadakal akyas sinaan ka. Na al-fitna to asyadu minal qatl. So fitna na malaibig sa lisukat ang pamuno. Sadan sa walay ang manilang sa baras nila na dinsong sa mga malaikat Allah. Ikapapadinsong sa mga malaikat Allah na sulay ang dudunan sa adan na initula kaya. Na mga pagaliya. Ay ganagaw. Sama na natin pa na mga bibitiray. Ikaw pa kaya na matatagos yan na dinong bibitiray. Ikala ka pa luswang ba? Ano ka ba na predili ano? Kadeta nga, rinila naman sa sampur na adila. Ang kalapan ni Darpa, diransong sa mga malaikat, wala na, sugar pa, nanununsog paginong sa pakabirg. Pakabirg. Mga Darpa, ang dinansong sa mga barawala, diransong sa mga malaikat, wala. Darpaan dudunon sa tongger sa mister. Dironsong sa mga malaikat mo. So darpa aada na aasulon. Na dironsong sa mga malaikat mo. O balakad na suma na pangaliwang naroong kararantay. O bamano aso, akan abang karo na suminirong organo natin naman natin. Di ka pilela pala di ka puno pala at tagantangan na kanan kasi semua aso to anak bulo-bulo. Biya ka biyak man. Asarang na bongkar. Saudara pa aadin na aamon. Nadironsong sa mga malaikat ko. Lagi na kita to sa amo sa akin ni Dawaleran. Kailangan na madoon to pasin. Mga repanong tatano ninyo umanisar kita no suadan maragiton sa loosyan mga repanong wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana ini paliwan talaga Allah ang susunod na sirga niyan Rabbul Alamin uriyan yan nasumbal alo ka sa kamapipi kasira sinusuwatan kasira sumangawata mga kamudahan pipigiran ka apananggilain ka o baino di makakulong Laylatul Qadr sibo sulad awalay niyo dirang sumong sa mga malaikat o Allah kakagiyat sa kaamarat na kay kapiloklos. Sudar paadan abang laon ago tumboy. Ano ganun? Ay ganyan naman na kwarto yan, wata ka na, sasalita ka dun sa kwarto na, di ka kasipling. Ato nito na ipira tumboy. Ayan na tariya na pira tumboy na atemor kaan. Na suatigyan so Dubai at piyana na yan sa mga dato. Na Dubai mambu at piyana na yan sa mga dato. Na dato at piyana na yan sa Dubai na mindu Dubai. Na ayamiya aloy apimur ka anwallah nagyang puto ataw so pakaasalian na Dubai na miyakilang na mimbili ang mama.
ay apakaasalian na mama na miyakilang na mimbuloy abubay. Makita no sa ibarat. Ay lagi din no si Charis, Babay, miyakilang na, kanina niya? Di kaya miyakilang, miya dapat bababay niya na inatuwa na sumpa na mimbuloy Cyrus, Gitu. Nah, abi apa yang ngarannya? Mimbaloy mama. Lagi di roasted. Tagay na niya nga mga mama. Niya kailangan na bendong hari. Lagi na yung timor ka ano ang isumong sa mga malaikat wala ko katatagwan. O paano suwata ka inimbolo ka na aya din na aposo yan, aposo mama na aya din na aposo yan, aposo babay. Api-api-api kerusa ka sa kuda na di pa napagas. Natin naman piniki dia mo. Ino man ito subabay ang maugata. Na di dia magpakasuswa-suwata iyan. Kaigir as ikaw bata na mama na ayawata ka aposuso na babay na ayagatas roo sa giyang puto ina nagatas mama kakagiyang maugatas sa kaniya. Kaya kisusunga ko wata ka na possible ang kapakay ang beloy at iyang puta wata ka apo pa nga susunga ka ababay beloy at mama. Ayaw wata ka na mama na maugata ka na ikaw wata ka na babay na dangan pa ka na sumususwata ka na kapakay amang gulawla aswata ang mama na kubayot. Agi ang malayla lang sa labas. Api ang pagkulari anak mga susunin sa katayan. Mga apagariya, tatanungin niyo, aayabia kalala adisuan o mga malaikat o Allah na swalay aaden amig tulakaon. Nakapatipinigan mo ng giginawa ikano, liwanagan sa pikir na ilangasan sa bibir, kadita ng pugiti kubutiya. Dunia sarigidan aapia kamatong kupoko pinalin di ngawator na ay ding kakabalin sa dagali ang karga. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Dato bagawato abadi baling sabay anadalasi anakungan abadi pangindalagan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.